Thank you. Good afternoon po sa ating lahat. Welcome po sa last day. So day 3 na po tayo sa Mushroom Production Webinar. So again, no, uh, my name is Vanessa po and we are being recorded. So we have a question here, sagutin ko lang muna no before anything else. Uh good PM po, yung kahapon daw na session naka-upload na din po ba and ready for download? And the answer is yes po. Um, you should be able to download na yung ating presentation as well as yung ating mga Zoom replay. So day 1 and day 2 uploaded na po. And yung cheat sheets or handouts natin nandyan na rin. So Circuit will explain further mamaya ano kung ano yung laman ng cheat sheets natin. Um, but bago tayo pumunta dyan, share ko lang ulit yung ating Google Drive. And Yeah, ano ko lang din. Um, I will just repeat the process kung paano nyo makukuha yung Google Drive access nyo kapag hindi nyo kayang isave dito ngayon. Kasi po, nagkakaroon tayo ng medyo maraming problem sa pag ng Google Drive sa mga ibang ano, matches, mga ibang participants na ano hindi nila malocate daw yung Google Drive and yung iba nagagalit na. So, ganito po yan ha. Again po, the time na nag-register kayo, nag-send po kami nung, ng dalawang access link. Yung unang link po, Zoom access link. That's why nakakapag-join po kayo ngayon. Yun po yung Zoom access link natin. And the second one or the last one is your Google Drive access. Okay? Google Drive access po yan. Hindi lang po kasi isa yan, uh, ma'am, sir. Dalawa po yung link na na-send natin. Okay? So yung unang-una, Zoom link, and yung pangalawa, Google Drive access. I will be sending you the Google Drive link here naman din sa ating chatroom, but just in case hindi nyo po masave, again, sinasabi kaya sinasabi namin, nandun din po siya sa messenger. Balikan nyo lang po yung conversation nyo ni FarmTech. The time na nag-register kayo, sinan din po namin doon. Saan po pwede ma-upload? Baka ma-download po ito. Dito po, sir. Pwede nyo rin po kunin dito and again, pwede nyo rin pong kunin sa messenger nyo po. Yan. Double check natin. Tama naman siguro. Yan. Mushroom production. Ayan, so you have two no months access to... Share po. ng ano, screen mamba para makita nila? Oo, ah, oh, oh sorry. <laughs> yan po, sir. Okay, po. Thank you po. <laughs> <laughs> Hindi nila makita. Eh. Ayan. Ayan. Okay. So, um, explain ko na lang. It. Ito po yung katulad ng... I chinat sa akin, no? Meron po yan, Mushroom Production 24, 25, 26. Ito yung Zoom meron po din yan sa ilalim Google Drive. So, pag-clinic nyo po yung Google Drive, ito po yung lalabas. Okay? So, nandiyan dyan na po yung ating presentation. No? Yung mushroom presentation natin, iisa lang kasi it includes day 1 to day 3. Mabuti ng clear tayo kasi yung iba na sanay na isa, pa isa-isa per day. We also have our Zoom replay na po, day 1 and two. Ang tatanong nga, ba't wala pang 3? Eh, simply, kakasimula pa lang natin. <laughs> Tapos, meron po tayong cheat sheets na linagay. Ang dami. Ako po, pati video nandiyan dyan pala. <laughs> so, ay, place here yung sinabi natin po, no, ay, na, technology na yung tawag, anong tawag doon? yung, eto styrofoam yun styrofoam lang Nandiyan dyan na yung study niya no? for the pasteurization i also provided here a free guide na binibigay ng ating BPI or Bureau of Plant Industries for mushroom creation two pages na pwede niyo pong uh, print out now in most cases po we need to also know the philippine national standard The Philippine National Standard po is for mushroom specifications as a standard by our Bureau of Agriculture and Fishery Standards. Technically, ito po dapat ang sinusunod natin. No? Pag nagbibenta, like normal references, yung mga hygiene, weight and measurement, packing and storing. So, nandiyan po yan lahat. Depende sa klase ng mushroom. Paano natin kukunin yung mga drying? No? So, marami siyang laman and that's around 14 pages check nyo na lang po pati po yung ating good agriculture uh, cultivation sorry good cultivation practices these are always guides no for the philippine standards hindi yung US na mga libro kasi pag nanood lang kayo ng youtube kahit na US pa siya hindi pa rin po baka hindi siya angkop dito sa pilipinas and of course naglagay tayo ng uh, yung video na ginawa ko pang paano pang pa in case that you want to teach it share it no mga pwede niyo pong gamitin wag niyo lang pong palitan yung pangalan tsaka mukha ko no bigla na <laughs> dinagay niyo si ano sino ba maganda <laughs> wag na political may nagmention na na political dati okay so watch niyo lang po yung uh, ano paano mag-download click niyo lang po ito Huh? Once you click yung ating arrow down po, ang mangyayari niyan is meron po siyang download yon, Nawala. Patang ano, para mahina yung net ko. Yan, download. Pwede nyo lang po i-download. Siguro doon lang nakasign in po kayo lahat. Huh? Kasi pag hindi kayo nakasign in, baka hindi kayo makapag-download. Yan. Hopefully, naintindihan naman. And nasayahan kayo so far, no? <laughs> may mga questions pa? Uh, yung, oo, oh, oh. hindi ko na maano tong mga questions. So, we have our Google Drive here. Sorry po, kapon wala akong net. Wala problema. Manood na lang kayo kung kailan nyo gusto. Download nyo lang. You have access for two months uh, sa ating Google Drive. So, I'm really suggesting that kung may panahon, no? Uh, iano po natin i-download na po. Dahil uh, after two months, hindi na po kami magbibigay ng access o hindi na namin ma-assure na may access pa kayo. Iba't ibang klase po kasi iba't iba yung ating matutunan. So maraming salamat sa tumawag sa akin kahapon. No? Ayan, smile. Yung kape mo, sir. <laughs> Wala. <laughs> Ayun. Ayan. Thank you po. Maraming salamat sa ano, mga kumukontak sa atin. Of course, uh, we'll start with our third day, third and last day. So, katulad ng dati, recorded po lahat, at uh, sana po'y maging, ano tayo, uh, interactive tayo ngayon. Na. Papayag ako ng mga maraming questions para po'y kumpletos, uh, Of course, as much as we would like to teach every step of the way, uh, as, some of the process kasi mas maganda talaga sana yung face to face no yung talaga nakikita natin but i try my best to provide to you a visual representation ng ano yung proseso para may masunod lang po tayo so speaker niya pa rin po is still Keith Hernandez no a natural farming practitioner speaker and agriculture trainer for different NGOs and LGUs now kahit natapos na po yung ating webinar, no? Pwede niyo po akong kontakin. Ito po yung information ko. That's Project Natural Farming sa Facebook. I-search nyo. Meron po yan, send a message. Pag nag-send kayo ng message sa akin, ako lang po yung sumasagot niyan. Wala nang iba. Ayan and send a message. So, hindi po yan papunta sa farm tech. Ibig sabihin, pag nagtanong kayo sa akin, about sa mushroom. Hindi po about na, sa sa na yung certificate ko? Sir, wrong spelling. Doon tayo sa farm tech magme-message niyan, okay? Mabuti na yung clear tayo. <laughs> dami talaga mamban. Napatawa si mamban. Ang dami po kasi. Nagagalit pa. Sir, yung access, hindi ako, wala yung pangalan ko doon. Nagbayad naman ako sa iyo hindi po kayo sa nagbabayad sa farm tech po. <laughs> no? Mabuti na yung clear. So marami po kasi itong topics. Din, din po ako nag-update. Bihira mag-update pero yung mga topics na nandiyan dyan po, no? uh, nafe-feature natin yung mga kaibigan natin katulad dito sa Caraga area. A very close friend of mine. Nafe-feature natin dahil gumanda yung ano nila. Yung kanilang mga buhay. <laughs> Kumbaga, And of course uh, this is uh, for educational purposes po. Set ko la expectation na no? educational purposes po yung page ko. Pero of course minsan uh pang bigas lang naman uh, nagbebenta din po ako mga seeds, <laughs> mga ano. So kung may makita kayo noon at hindi kayo interested, wala problema, skip nyo lang. Marami pa pong information na nandiyan. 'Di ba? May mga rabbit, ano. Ito nga, hindi ko na-upload pala. Mag-upload ako ng libro, dibre, no? About sunflower production. <laughs> hindi masyado siyang ano, eh, mabenta sa webinar. Pero maganda na rin pang ano, agritourism. So, I'll be uploading that soon. Uh, it's a book. Eh, mga tipong pang detox, no? So, I always uh, provide different uh, content. In terms sa farming po talaga sila mga different technologies and mga proof na nagpapadala talaga tayo ng mga in-order. So, yun. That is my page. That's where you can contact me for questions about your mushroom. Meron pa po tayong isang kurso, no? Uh, bukas magsisimula. Tama ba bukas? Oh. Yung ating mushroom production sa pagkain naman. So, yan po information ko. Kung kailangan nyo mag-send ng maraming picture at hindi kaya sa messenger, ayan. You can message me dito sa Gmail or pwedeng tumawag. Uh, intindihin lang natin, wag po tumawag ng alas 12 ng gabi. <laughs> May nangyari na yan kasi manganganak na yung baboy niya, saan daw yung bahay ko, susunduin daw ako. No? Nabato na cellphone ng misis ko noon. <laughs> Masakit yun. <laughs> Meron isa, uh, isa lang yung sinagot ko, tat, uh, ano, nagkamali lang siya ng oras taga Middle East, alas 3 na madaling araw. Buti na lang, kailangan ko rin gumising ng maaga noon. <laughs> so, mushroom production. The last day. Incubation, which nasimulan ko na kahapon, no? tinuro na natin, but tutusukin. To <laughs> Naintindihan naman ng lahat bakit tutusukin. To no? <laughs> O yan, incubation sa fruiting bag po. At saka yung care and maintenance. Pag-usapan natin yung mga sakit-sakit. I love sunflower. Seeds po ba or yung oil? Kasi sa akin, both, no? Uh, we have some farmers that actually create the, Ayan, tumatawag, saglit lang po, no? Decline ko lang, tumatawag yung ATI. Ah, sa message ko lang po na in a seminar. Pasensya na po, no? Uh, but these are people na hindi natin naayawan, eh. Uh, mga direktor ng mga <laughs> malalaking, wag na natin gamitin, malalaking compost yung tawagin. <laughs> Saglit lang po ha. Okay. So, yan. Pasensya na. These are people na hindi ko mahindi hindi eh. Oh, pag ganun po. Ay, may ano nagtanong. Ako din ba? May stalker yata yan. <laughs> Nakakatakot. <laughs> Kayo din pa yung speaker bukas sa mushroom processing. Yes po. Ah... Uh, ako pa rin po no well, ano eh uh, as much as i w we would like to uh, just keep on adding different speakers uh, mas gusto ko kasi pati si farmtech gusto namin na quality naman yung ano yung mga naituturo and uh, it so just happened na medyo mahirap makipag-connect sa mga talagang eksperto. So yan yung mga ginagawa natin oh, no, mga food processing. Pakita ko na lang sa inyo. Kasali na po yan lahat eh. I've been doing this and conducting this for different uh, NGOs and LGUs. Uh, that one was specifically in Antique. Uh, binigyan tayo ng budget ng ating dating senator ngayon governor Don na tumulong na mag-provide ano, ng different livelihood projects para sa lugar. So, I stayed there for about uh, almost six months. Mga sobra 700 <laughs> participants in different barangays yung pinanohan natin. So, that's why masasabi ko na mahirap if they are not really practicing. Hindi naman nagmamayabang but ang uh, iba kasi they teach without practicing it. Sa atin po, we're really a practitioner and I'm also a cook kasi aside from an agriculture practitioner. Nakikwento ko na yan dati. So uh, marami kasi is natuto lang sa Facebook, natuto sa YouTube, tapos gagawa na slides, tapos magtuturo na. And kaya nga po, uh, right now yung isa namin na, na feature natin featured seminar natin ngayon is uh, si Kuya Andre Lim. Is no? one of the greatest here in the Philippines for JADAM. Actually, siya yung ano, I would say he would be one of the biggest authority because the technology is from sila din po yung nagdala niyan dito sa Pilipinas. Okay? Even if I can teach it, siya mas magaling dun. Edition na lang. Ganun po tayo. <laughs> uh, so, maraming salamat if you're interested po, ma'am uh, Olympia, for that topic. So as I was saying, preparation of culture. Na-discuss na natin. Hindi masyadong ganun kahirap. Pero ang mahal, ba't mahal? Siyempre because of the potato agar solution, potato dextrose agar, that we need to really have it. I gave already the exact, ano, the exact mga formulation nila na pwede. Even in a laboratory setting we actually do that because uh, we deal more with microbes kasi sa natural farming. So we even use that to further again, further uh, flourish our microbes. No? Now, grain preparation napag-usapan na rin natin paano siya gamitin. Pwede po kahit na yung sa mais lang no uh, or mga malt wala po yung problema. We even discussed yung fruiting bag preparation. Hanggang preparation pa lang. And some parts of our uh, incubation na. The opening of the fruiting bag para malagyan na siya ng laman. And towards harvesting po tayo today. So, sir, nandito na po yung fruiting bag na may tumubo na parang ugat na puti. Oh, San Cesar si Dario. Hindi ko po makita. Mag-live ka. Tingnan natin. Okay. Ayan. Ay, okay. So, uh, yan po yung nangyayari pag eh, angat nyo po ng konti, sir. Okay. Para makita ng lahat, no? I would accommodate these types of questions. Maganda na kasi yung uh, clear po sa lahat. And so that we can uh, also check it. Huwag po galaw na galaw. <laughs> Yan. Okay. Those are actually uh, fungi pa rin, but not the one that we are trying to proliferate or pinapadami. No? Um, ang ginamit nyo most probably is kusot. Okay. Tama ano? kasi Hindi ko maklear eh. Kasi medyo ano. Uh, when I say kusot po is uh, may kasamang coconut. Tama po ba? Or sawdust lang. Kasi yeah this is due to the sodas. Hindi po yan na pasteurized na mabuti po. No. In most cases po pag ganyan uh, sir uh the uh, Clotario no. Uh, pag ganyan po siya mas dumami. At yung nag-fruit nakaka siya <laughs> hindi pa siya nakafully colonized, Dumami po yung ano ninyo. Hindi po yan na-pasteurize na mabuti. Tapos yung nag-inoculate, hindi siya nakapag-spread. So, diyan na siya tumubo yung mushroom. Most probably, dahil uh, mushroom pa rin po yan. No? But, ibang klase. Mapapansin niyo po, medyo may parang itim. Tama po ba? Nag-iba na yung kulay. This is actually uh, infected na po. Kulang sa pasteurization po yung ganyan. So pasensya na po. Medyo nagkulang sa pagpapainit. No? Uh, this is why we want to ano, make sure na talagang na ano, ilang oras po ba yan? Masa, pwede nyo na pong ibaba. <laughs> Clear na po eh. Uh, ilang oras nyo po yan pina-steam at paano na-steam? Type nyo na lang po. Tignan natin yung iba. Mga 8 hours. Sobrang haba na eh. But, uh, pero pinatong nyo lang sa loob ang inyong ano, spawn. Pina patong lang, hindi yung katulad ng tinuro ko, no? Nakapatong lang siya. Sa ibabaw nyo lang. Okay. Okay. So inoculation room, there's no uh, we. There is really no right temperature for an inoculation room. Yun yung sa ko. I even suggest na room temperature. But ah, uh, ganyan po sir. Tignan yun po yung initial na processing natin ng substrates or yung inoculum niyo po mismo yung greens na ginamit natin yung spawns. Uh, lagyan nyo, uh, i-check nyo po, baka infected siya. Hindi po siya yung talagang pure yung culture. In most cases nangyari yan dahil sa mga wild fungus that is also in the environment. Okay? So yan, pasensya na. <laughs> talagang ano. Anyway, sana'y nakita nyo po yun. No? Na-share ni sir. Maraming salamat po sa pag-share. Uh, we have a question sir ano po yung tamang temperature in inoculation room as I mentioned I would still want it at a room temperature lang po. Wag na po tayo yung air condition or uh ano, wag naman din po yung sobrang init. Na? Um the microorganisms thrive well. Yun lang. Mas ma pag nag-inoculate tayo, mas buhay yung inoculate Uh, inoculate natin pag mas mainit yung ating fungus mas buhay yan pag medyo mas mainit so pag pinalamig natin may posibilidad na pag inoculate pa lang natin na iba yung temperatura uh, nangihina na sila kaya nga po uh, eh, ano ko eh, relate ko sa COVID na vaccines kaya nga most of the inoculate uh, mga injection natin immunization natin sa COVID eh humihingi ng maliit na temperatura. Mga negative-negative sila sinasabi dahil para mahina pa siya. Kasi most of the vaccines are in their weakened state. Depende sa klase ng vaccine but most of them are in their weakened state. Pag nainitan kasi, posibleng na maging active siya some things that I pick up during my medical, ano. Sa <laughs> so, ano po bang tamang temp yon Okay lang po ba ito? Um, in most cases, I'm not sure kung tama yung sinasagot ko sa question ni ma'am about uh, Samantha, no. But uh, in most cases po, uh, I really do not, ano. I wait for it to be fully colonized. Kaya nga tinuro ko sa inyo na para ma-colonize lahat, ang nangyari po kasi, going natin ulit, no? And I think I explained that yesterday na. Yung fruiting bag natin, pag ganyan po, isipin nyo na lang meron yan siyang ano, yung ating PVC at saka bag po yan, no? yan, no? Sige, bag. Dito yung PVC natin. Yan, tinali natin. In most cases, pag pinatong nyo lang sa neck, yung inyong greens or yung inyong spawn, mahirapan yan bumaba. Kaya nga uh, sinabi ko or I'm suggesting na lagyan ninyo nung butas after it's being sanitized pag pinasok natin yon pinuno natin nakaka-flourish siya from within kasi maraming cases no na ang labas lang yung natabunan. get the one of the mushroom bags that was open. Okay. Kapakuha ko lang sa bata ako para makita niyo. There's a mushroom bag that was open sliced. So, yan. meron kasi akong room. <laughs> Papakita ko. Pakita ko po yung mother's phone na ginawa ko. If okay lang. Yes, go ahead, Ma'am Samantha. Mabuti na yung sharing ah. Sharing is loving daw Hindi eh. ko nakita yung ano, nagsishare na <laughs> yung nakataas yung pa. <laughs> oh. oh. yeah. There you go. There. So, papakita natin yung share ni Ma'am Samantha. Yan. Mapapansin niyo po, maganda yung colonization. No? Nakapag-ikot talaga. Pero yung isa, Tingnan niyo yung isa. Yung kabila, yan. Hindi, yung nasa gitna. Ito, kunwari pa eh. Yan. Hindi pa yan na-colonize po. <laughs> okay? So, since hindi pa siya naka-fully colonize, I would not suggest using it right away. So, ako naman yung mag-share. On muna ng ilaw. Ganda ng smile pala ni Mag Samantha. Sige pag-iilaw lang po <laughs> sa no? Then we will change it to my face. Wapo naman siguro ngya. Yeah. So, um, as I was trying to say, no? Uh, ganito po yung cura pag hindi na fully colonized. Kahit na puting-puti na kasi sa labas. Kahit na puting-puti po sa labas. Hindi po yan nakapag-colonize sa loob. And that can cause problems. Kasi wala po siya yung sinabi kong nasa gitna na butas. Yung greens. And once you open it, most cases na dadalan na yung pinaka. No? Can't see. Ayan. Nakikita po ba? Pero okay na po yung ginawa ni Ma'am Samantha. This is what I'm showing right now. Kahit nakaakala natin po noon na. Pag hindi kasi sa gitna, yan po yung loob. Pag hindi yung sa gitna galing. Eto, sa ibabaw lang at sa gilid lang siya dumami dumaan siya sa gilid, nag-shortcut. So, since nag-shortcut po siya, this is not going to be good. In most cases kasi yan, tinanggal ko na po yung video. In most cases kasi, uh, like for example, uh, as I mentioned, no, kahit na paano kakagaling at paano mo ituro yung sa tao na lagyan nyo ng butas ha. Ganito yung gawin ninyo, sundin ninyo ang proseso na tinuro na at yan po ay para may ibenta kayo na maganda. Ano nangyayari sa tao? Minsan talaga may mga lumulusot pa. No? Especially katulad ngayon, wala ako dun sa farm. Yung lulusot pa. <laughs> So, nakikita mo pa rin kung tama o mali yung ginawa. Sabi ko, ba't hindi po decolonize? Sir, uminit I mean kasi. <laughs> May mga rason eh. Sir, uminit I mean kasi. O oh, sige. So, nakapag-flush pa rin naman. Nakakapatubo tayo na masyong. Pero pag binuksan mo na for further colonization, kasi gusto natin dumami pa eh mga ilang beses natin. Kaya nga hanggang sampu eh, kung gustuhin mo. By simply exposing kasi etong mga bugs natin, yung opening to air and the right moisture level, pwedeng pwede na siya. Can you return it and turn on the turn on the mister? It's on. Okay, it's already on. Thank you. <laughs> Bata ko. Kung, <laughs> kung makapasagot. <laughs> yeah. So anyway, Uh, as I was explaining uh, yesterday no. Uh, meron kasi akong ano uh, climate controlled na isang kwarto for this. But kung wala po kayo, wala namang problema eh. Hindi po 'yan requirement. Sa amin lang kasi is uh, gusto namin makontrol control yung mushroom namin kasi for home use sa I don uh, trip ni misis. Ang <laughs> pumasok sa isang room no tapos yung talagang punong-puno ng smog. This uh, mug. Fug pala. Tayo wala ka makita. <laughs> Magugulat nga. Ang laki na pala ng mga mushroom. So, inoculating muna tayo with uh, sorghum seeds or whatever seeds. Sir, kailan mo bubutasan sa gitna ang fruiting bag? Yung pagbubutas po katulad ng minention natin kahapon. Uh, okay? Balik ko na lang, no? Mer, I would suggest that you review the ano, kung nalilituhan pa rin kayo. Kasi katulad ng sinabi ko, pag katapos nyo po mag-bugging, nagpapalagay tayo ng butas. Ayan, tutusukin. etong tutusukin niya po, dyan niya po ilalagay yung ating mga grains ngayon. Yung spawn natin. Pero bago niyo po ilagay, of course, isi-seal natin with plastic muna. And gagawa tayo sa pugon iinitin natin, isi-steam natin. Most probably, ang nangyari po dun sa kay Sir kanina is yung steam ay hindi talaga nakapadami. No? Nagpakulo lang, galing lang sa ilalim, tapos na-stuck up siya. Hindi na, hindi siya parang pressure cook, na-pressurize ng kaunti. So, I would suggest po si kay Sir, ano, sana yun? Kay Sir Daryo na yung takip nyo po, no, uh, gamitin yun mga dalawang patong ng sako or tatlo. Tapos taliin talaga. Lolobo lang naman kasi yan, eh. Pag may pressure na. Okay? So, sana uh, nakatulong po yan. Cool, uh, kahit na kasi, ka ng walong oras, kahit na sampung oras pa yan, 24 oras Mike Enriquez. Hindi po yan Uh, pag lumulusot lang yung init, baka yung mga gilid lang ang nainitan, hindi yung gitna. Ayan po yung problema. So, sandali, papunta kayo dun. Yun yung discussion natin ngayon, Sir Joel. Sabay <laughs> So, ayan o. Uh, as I was stating, kailangan muna natin mag-prepare gaano kadami kagali. <laughs> ayan. So, pag meron na pong ano, meron na po kayong substrate bugs from the pasteurization, we will transfer them near the inoculation area. Again, you don't have to have a very clean room. But in most cases, we need to first check yung pure culture natin or yung greens natin. Check pure for presence if of contaminants. So kung may mga itim-itim katulad ng ibang mga pinakita natin kahapon, wag na po gamitin. Yung iba kasi, sayang, baka pwede na to. Uh, so, light your alcohol lamp. Ganun pa rin procedure, no? Hindi ko na ibabalik. May steel box tayo, steel air box. Kahit nakahon lang na hindi niyo mahingahan, magsuot na rin kayo ng mask kasi yung hininga natin, may microbio din yan. Okay? Initin muna natin yung lugar, disinfect natin, initin natin, din ilagay natin lahat ng gamit. Next is we, disin we light the alcohol lamp. Afterwards, i-disinfect natin yung mga bugs. Ito, isa din to na hindi na natin ginagawa. Eh. Yung pag disinfect ng bugs itself. Na kung natatandaan nyo po, ang initial po natin dito sa ating mga fruiting bugs, ang sinabi ko, plastic muna. Sana yun? Oh, wala. Initially, plastic po yung pinagtakip nawala. Kanina. <laughs> yan, plastic po siya yung pangtake pa hindi papel para hindi po mapasukan ng masyadong maraming tubig during the steaming. Okay? During sa pasteurization natin. So plastic muna. Pero dito po maghahanda na tayo ng papel. No? Anong gagawin natin? Una, take the bottle with sorghum or with the spawn natin. Kahit na mais yan, pwede. Kahit na greens, no? Kahit nga palay, pwede. Tapos isi-shake natin. Parang hampasin natin yan. Okay? Hampasin nyo. Huwag lang basagin yung bote. Pero hinahampas ng kaunti. Then we shake the bottle to release the sorghum seeds. Of course, this is in a clean area. Bring the bottle to the inoculation room and do not open the bottle outside. Mali po itong ginawa na to. Sa loob na po ng ating steel air box or kahit na hindi sa loob, basta po on top of a frame. Para yung big problem nasa labas hindi papasok. Nakaslan po dapat, no, tagilid. Huwag po, ano, tagilid dapat to. 45 degrees is actually better than ganito. Nahirapan na guro siya. Hindi marunong mag-look uh, it. <laughs> Then we get drops of 10 to 20 sorghum seeds coated with a spawn in the mushroom bag. Ililipat natin 10 to 20 sorghum seeds. But since nagpabutas ako sa inyo, punuin nyo po yung butas at saksakin nyo. <laughs> no? Yan. Yan. Yeah. Wow, red lips. si <laughs> ma'am, naka-lipstick ngayon. Anyway, ay po ma'am. <laughs> <laughs> Yan. So, kakagulat eh. Kapon may paas at ulo. Ngayon may flowers naman siya sa ulo niya. <laughs> Yan, nag -oplay. Anyway, uh, nagmamonitor lang po. So, um, naka, maganda kasi yung mga reactions ng iba eh. So, ayan na, para makita nyo sino sinasabi ko, ayan, ang ganda ni ma'am eh. Red lips masyado. Pinaghandaan niya yung ano, lecture natin ngayon. <laughs> anyway, pasensya na po ma'am. Sana hindi ka mainsulto. It's just ano, <laughs> pang paano lang naman. Anyway, bubuksan natin. Tapos, babilisan po ito, no? tatakpan natin ng cotton ulit. Pag tinakpan nyo po na po ng cotton, no? close it right away. Pero instead na plastic na po yung takip, ang gagamitin na natin na taket is papel na po. We try to leave the bottle near the frame until all bugs have been inoculated. Then close the bottles. I would suggest yes, another cotton na po. Kasi mangyayari niyan, yung cotton na unan yung ginamit, no, will actually have parts of the mahigpit na mahigpit po no as much as possible we try to stop the air from coming out pero anong klasing uh, bakit nagpapalit na yung ng cotton Posible kasi yung sa spawn natin yung sa una na spawn, or yung pag nagsanitize type nung inopen natin yung bottle lang yung pinagtakahan pre preno tahan natin di ba sa init dito yung cotton nila pag natin eh kung nila nyo po yan, posible na na-infect siya even inside a steel air box. But in most cases, pwede naman gamitin ulit. Wala namang problema. But sa akin, I have it replaced. Sinama ko na sa computation. Okay? So, papil na po yung pantakit. No? Following the of all blocks, place a thin square paper to cover the top of the bag and tie with a rubber band. Siguro alam nyo na paano yun, ano yung tsura niya. And doon pa po natin dadalhin siya sa incubation room. Iba yung inoculation room, yun po yung laboratory-laboratory natin. Inoculation. Iba naman po yung incubation room. No? Now, ang maganda sa sinabi ko po is yung incubation natin. Pag nasa gitna yung spawn ganito yung mangyayari. Sa gitna siya manggagaling. And dahan-dahan, pupunuin niya. So, hindi ka basta-basta makakapagpa-fruit kung hindi siya fully colonized talaga. Unlike dun sa nangyayari ng, sa iba, is dahil nasa ibabaw lang siya, pinatong lang, pag na-expose yun sa right, na ano, kahit na hindi pa fully colonized, sa right environment, may hangin lang, at saka right yung Lamig. Winni person na. Tumutubo na outside ng bag. Masama yun. Sir, share ko lang mas okay po uh, ramification bag, bago po. Yes. It's actually okay. no Malang problema. I do not suggest newspaper po ang gamitin. Pantakip kasi yung uh, ink na ginamit sa newspaper po is actually a bit toxic. even for any of my uh, other microorganisms na ginagawa. Manila paper still is better, kahit paper, is still better than those that are printed already. So, the bugs are placed in a warm uh, area, warm, dark room to incubate and begin the first phase of growth. Cool, dry, warm place. Okay? Cool, dry, tap uh, cool tapos warm place. Katulad sinabi ko, even with any type of microorganism, mas nag maganda po sila pag medyo mas mainit. Mas dadami. Even if I'm doing my fermentation, no, I'm also doing yung mga kombucha, kefir water, yung ating mga concoctions. To the point na naglalagay kami ng heater para uminit siya, para mas bumilis yung fermentation. Even sa wine, this is the same thing. Now, only 10 to 14 days po is needed for a spawn to grow a full web or root-like threads or mycelium no? and colonize the growing substrates. Pwedeng-pwede po. Sir, kung takpan ng plastic before pasteurization, bakit may cotton pa? Pwede bang plastic na lang? in most cases this is uh pwede naman po na plastic lang okay pero yung cotton kasi is going to actually yes pwede but as a normal practice po kasi para yung neck hindi po siya mahulog yung uh, hindi po po siya kasi masyadong stabilize para hindi parang pumutok or umakyat yung substrates. No, dinadagdagan natin ng ating ano, sa neck. Yung sinabi ko po na uh, yung may ring, no, PVC ring, finifill po natin yan kasi that will create more area for the air. Gusto kasi natin during pasteurization. Kunwari, eto po, ara, Ganyan po yung magiging insura niya, di ba? Tapos, diyan yung plastic. Para maintindihan po ng lahat, I actually discussed a part of it yesterday. Di ba ganyan po yun? Tapos, may takip tayo. Tapos, nilalagyan ng rubber band. Oh, hindi magaling drawing. The lesser po kasi ng space natin dito, the more pressure that would happen for the air inside the bag during the pasteurization according to Louis Pasteur na kung mas maliit po yung area natin dito mas konti yung hangin mas mad, mas grabe yung init niya and that's why even at 80 degrees Celsius hindi kumukulo ah, at 80 degrees pa lang ang loob nito umabot na ng 121 degrees because of the pressure build up now if we actually put the cotton here mas liliit po kasi yung surface area that will have the air. So, mas nakakapag-pressurize siya. Okay? So, clear tayo. Okay. Uh, maraming ka. Saan makakabili ng cotton maramihan? Sa so, marami po, no? Pharmacy usually malalaking cotton. Sa Shopee meron na ako nakita per kilo. <laughs> Sa bayan meron po. Uh, sir, kung takpan ng plastic before, okay, naano na natin 'yan. That's the reason why I would still put to lessen the surface area. I think that would uh, scientifically it make it would make sense. Because we are removing the possibility na mas malaki yung air niya. Mas nakakaproduce tayo ng pressurized air sa steam kahit na hindi masyadong mainit. Okay? So, kung goma lang ang nakatali, wala ng ring. Kung goma lang po yung nakatali at wala ng ring, no? pag nag-open tayo ng bag, nagka, uh, pwede during pasteurization, yes. Pero we usually suggest na may ring dahil po para pag bukas natin, controlled po yung pinning. Hindi yung lahat talaga yung bukas katulad ng pinakita ko kanina. Yung pinakita ko po kasi kanina, mag-aapat na buwan na yon Pero nahaharbisan ko na yon Siguro mga anim na beses na yun harbisan pero inopen ko kasi para mas malaki yung area na ma-expose sa hangin and yung mycelium makagrupa siya. No? Kasi hindi pa fully colonized pala, hindi pa fully uh, absorb yung lahat ng substrates natin dun sa loob ng bag kasi mali yung pagkagawa. So, para mabigyan siya ng panahon para mag magpining ulit at dumami pa ulit, binuksan na natin the more air, uh, that's conditioning na kasi for the opening. Okay? Which we will be talking about. Okay? Sir, sa katulad po naming baguhan, pa na po kami magsensyo at kung paano simulan? Uh, yun po yung sinabi ko po. <laughs> uh, review nyo po yung from day one. Sabay <laughs> so, ganun. So, inan natin kung paano simulan. Uh, ano ba yung gusto mo? ikaw ba'y magpapabinhi lang, ikaw ba'y gusto mo, fruiting ka lang, nabibili ka na lang ng bag na inoculated na and fully incubated or magsisimula ka sa inoculated lang, hindi pa incubated, pwede din yun. Pwede kasing bumili lang ng bag na para magpa-fruiting. Pwede din kayo yung mag-start mismo. And I think I discussed that uh, yesterday. Haba-haba yung discussion niya ah uh, sorry. Yan. Sorry, my late question. Sa 100 na kilos na sodas, ilang amount of water ang pwede ilagay? Sa 100 kilos ng sodas ko? if you're gonna be mixing it, you know, katulad ng uh, sinabi natin kahapon, para balik natin. Di kayo nakikinig kahapon. <laughs> Sabay ganun. Nagtampo. ah uh, Anyway, walang problema po yan. Yung sa akin po kasi, I already uh, I'm am providing to you what to mix. No? So, we discuss yung 65 to 75 moisture content. Yan. Gaano ka grabe itong moisture content na ito? The 60 to 75% po na moisture content. Is pag pinigahan nyo po yan, okay? again, pag pinigahan nyo po yung inyong substrates, will actually drop at least 8 to 10. Sa 8 na lang, 8, uh, 8 drops no? ang ilalagay po natin, uh, ang ating pong gustong ma-achieve. That will provide the moisture for the whole lifespan ng ating bag Enough moisture for the mycelium to live. Okay? Sir, ano pong epekto na masobra ng lime ng substrates? It would be too much, uh, too alkalinic in a sense na pag <laughs> uh, alkalinic na siya, hindi na rin mabubuhay yung ating mga mikrobyo or mga ano. Yes, na-mention ko na rin yan. Pwede halu lahat ng substrates. No? May listahan nga akong binigay. Ayan po, oh. ang dami nila. Huh? So, the scopy, paper, oh, may paper cartoon na rin. <laughs> pata. Anong pata? Pa? <laughs> pata. <laughs> Yung pata pagkain yun, ginutom tuloy ako. Sige. Sino gusto magpadala crispy? <laughs> crispy pata. Kapon may pata, lumitaw sa screen. <laughs> Isang video. Okay? Anyway, yan. At least sinasagot po natin. Uh, ano po ibig sabihin nyo na pata, Ma'am Gonzales? <laughs> Hindi ko po ma... -ano, ma masundan po. Ayan. Pasensya na po, no. Uh, pwedeng tubig po, soot po gamit. Wala naman pong kaso yon In most cases po, uh, I would really say, no, na wag po basta-basta gumamit ng tubig. no Bakit po? Hindi po dahil poso po yan or sa spring, eh wala na pong mikrobyo. So ang sinasuggest ko po is kung may time kayo, magpakulo po ng tubig may pugon ka rin naman eh. Yun po yung gamitin natin. Pinakulo, pinalamig at yun po yung gagamitin natin. Uh, ang problema sa poso po is galing po siya sa earth, no? Galing sa ilalim. Eh hindi natin alam kung ilang taon na yan nag-i-spray sa lugar ninyo at sumipsip na yung mga chemicals which can affect the growth. Another thing is yung anong mga nutrients na nandiyan dyan sa tubig. Uh, without going into further details na lang, meron po kasi mga times no na ang tubig natin is heavy, may heavy metals or soft water din. So, pag pinakuluan nyo, at least sure tayo, no, wala na po siya. Tapos is, pagkatapos magpakulo, since pinalamig natin, nagsisettle na yung sedimentations, yung mga minerals na extra. Yun na po yung gamitin natin. so, sana makatulong po yun, sir. Uh, sir, suggestion po, pwede po na discussion po para hindi uh, palipat-lipat. Last part na po yung questions. Again, am uh, trying to address a lot of questions because may ibang topics, uh, may ibang questions na hindi po kasi na kasalit dito sa discussion. Mamutin na yung um, na si share Sir, may ibang options po ba maliban sa paggamit ng PVC ring? Um, Kawayan po. <laughs> okay, yan. Continue tayo. So, pag nag-incubate tayo ng bag, no, it's all related naman kasi dito. Uh, of course, clean na the inside of your incubation house using a broom. Always inspect the cleanliness before entering with a new spawn bag. Katulad dito, tinali lang no, yung sinabi ni Sir. This is actually in Mindanao. Uh, Zamboanga, uh, sorry. In one of the projects. So, tinali lang kasi wala sila yung PVC ring. Wala din sila yung kawayan. No? Now, it's okay. Walang problema yan. It can be inoculated. But lesser po yung chances na maka-flush tayo ng maramihan or maraming beses. Once this is actually all white, fully incubated na, we can then transfer them to the fruiting area. Ito incubation area. Mapapansin nyo po, lupa lang po yan. Hindi po yan. Yan, nagtampo si ma'am, nawala. <laughs> anyway, lupa lang po yan. No? Hindi po yun, simentado yung area. Okay? Lupa lang po yan. And naglalagay ng hose. This is to maintain yung humidity, yung temperatura sa lupa. Okay? So, binabasa lang po. Hindi kasi dapat dinidiligan yung inyong mushrooms direkta. Kasi katulad na sinabi ko, baka yung tubig nyo madumi. Pag fully colonized na katulad nito, bago pa natin buksan, eto na harvestan na ito eh. yeah Bugs can be placed even horizontally kung wala talaga kayong pangsabit. No? Note, At the beginning, little ventilation and light should be allowed. Wala pong hangin, walang ano. After about 10 days, their ventilation should be regulated to the desired temperature. After 20 to 25 days, area should be well ventilated and more light can be let in for constant monitoring. Pwede po nakatayo yung bugs. Walang problema yan. Now, ito po yung usual. na incubation period depende sa klase ng mushroom ninyo. No? Ito yung kabuting saging, ito yung ating tengang daga, ito naman yung kabuting pamaypay. So, ayan, no, makikita nyo. First, second, third, fourth, fifth. Ilang weeks siya. So, kahit na four months, pwede. E sa akin nga, sobra na. Pero it's still continuously growing. Bakit? Kinontrol ko ng mabuti yung area. So, pwedeng-pwedeng ninyo gawin po ito. Ang pinaka pinakamabilis talaga is yung straw mushroom. Madbilis siyang tungubo, mabilis siyang tumubo, mabilis mag-harvest. Kaso lang, in processing, medyo pahirapan. Bakit? Um, iba talaga yung powder kung puti. That's number one. Iba talaga yung soup. Pag oyster din yung ginamit. Iba talaga, uh, iba yung karne niya. Ganun na lang. No? So, flashes means harvesting time or the number of harvest. So, ibig sabihin, bawat bag mo, pwede ka mag- pwede mo ipa-flash. Eh sa akin po, depende sa panahon, no? <clears throat> For example, puhunan mo sa isang bag is 35. Yung pinakita natin na sample kahapon sa computation hanggang second flashing lang yon. Eto, kung i-maximize mo talaga hanggang fifth flashing in four months time, limang beses, ang isang bag. Ibig sabihin kung puhunan mo yung 50 pesos sa isang bag, 10 piso lang yung halaga every flushing. Pero hindi pa kasali yung labor diyan. We need to consider the labor cost at saka yung tubig, no? Yung panahon mo. So every flushing ng inyong mushroom, every harvesting nyo, kung maibebenta niyo naman ng mga nasa 20 to 30 pesos, kita ka pa rin. Di ba? Yung isang na-flush ninyo kaya gusto natin maganda yung na-flash kasi kung paano kung kukulang lumabas <laughs> di ba <laughs> possible din kukulang ang lumabas ang liit di syempre kulang so and sample natin dahil sa ibabaw pinatong it takes longer no? at 1 to 2 weeks meron na siya eh, sa ilalim. Pero hindi ganun talaga. Sa 2 to 3 weeks yun, nag-shortcut. No? Sa labas lang, pero yung loob hindi. By the way, this is the same bag that I showed you kanina. Sa amin po kasi medyo mainit ang klima sa Mindoro. So, dinidiligan po namin, ah uh, namin yung amin. Uh, yung kanilang kabuti ang dinidiligan. Kaya po siguro mabagal yung pagtubo ano pong kulang na uh, maling nagawa kung maliit yung tubo? We will be discussing it. Una po is yung pagpapa-incubate natin. We need to make it sure na fully incubated siya as much as possible. Okay? Dapat wala pang tumutubo nito. During this time. Kasi pag tumubo na yan at ganito pa lang, may mali na doon. And that is my uh, personal opinion. Mali na siya dahil hindi pa nga nakapag-fully colonize. Sinayang mo. No? Isipin mo tong area na ito. That means sinayang mo yung substrates mo. Pag nasayang yung substrates mo, pababaan yan. Ito lang yung mga talagang gagawa ng kanyang parte para mag-flush. Pag namatay na to or nanghina itong dito, aabot pa ba kaya o makakaakyat pa tong nasa ilalim? Hindi na. So mahihirapan na siya. Pero pag fully colonized po, continuous yung support niya sa isa isa. No? Na visually check na may on a daily basis. Mas maganda chine-check up po looking for abnormal mycelium such as yung mga black spots, no? Green, brown, orange. And try to find out the cause of the abnormal mycelium. Is it a pest or is it a disease? Now move the bugs to the fruiting body area once it is already prepared. Now, if po yung mga may molds na mapangit, no? separate the contaminated bugs and pasteurize again or separately partially contaminated bugs and open them or tear the plastic bag off and. reuse the sodas or ferment substrate as compost for gardening. In other words po, pag meron pong infected na, ipapasturize eh, natin ulit para mamatay. Huwag nyo po kagad na ibuksan tapos ilapag eh, nyo na dun sa area nyo. Kasi baka dumami pa yung sakit. No? Uh, dadating tayo dyan, Sir Miasco. But during sa incubation kasi, posibleng na may mga ganito paano i-dispose no? now during sa incubation po wag niyo pong basain ha may tubig na yan sa liyo, sa loob di ba basa yung ano natin substrates eh may tubig po yan ayun natin na sobra dami yung tubig now we will try to observe it and collect data pero pag meron po talagang mga signs of any pest and diseases we discard them right away kasi baka magka-infection pa. So, paano yung fruiting? Paano natin? Yan na po yung question ni Sir Joel. No? Once the growing medium is fully colonized by the spawn, it is time for the mushroom to start fruiting. The bugs are exposed to an autumn-like condition with fresh oxygen. That means, bumuksan na natin at tatanggalin na yung cotton hindi natin babasain yung butas. Ang babasain natin ang bottom part lang o yung likod ng plastic. Kasi mangyayari yan. And before you open, ah, and this is if you are, if you believe yung natural farming. Before nyo po buksan, kunin nyo yung bag. Okay? Kukunin natin yung bag before nyo buksan, tanggalin yung cotton, hampasin nyo. Or islap ninyo. Yung iba nga, binabagsak. Weird, no? <laughs> Ibabagsak. Pum! Kasi in nature, fungi will try to decompose materials. And yung reaction na pagbagsak, feeling ng funjay artificially na bumagsak yung kahoy, aatakihin niya na. Kumbaga pa. So pag nashock mo yan siya, nagiging active siya. Kahit na kayo, no? bigla kayong ginulat. Pag nagulat ka, hindi ka na maka, mapakali eh. <laughs> no? Para hindi mo alam anong gagawin mo pag bigla kang ginulat. Kahit natulog na tulog ka pag ginulat ka. <laughs> Di ba? So, yun lang po yung ano. It's the same sense because let us always consider that the fungi are living organisms. They would still feel these things. No? So, pag binuksan na natin, pag hang po, sir, kailan po ba buksan ang bag? Once, what do you mean po pag hang? Kasi ipapakolonize muna natin sa incubation area pa po to. No? hindi pa yan bubuksan until na pumuti na talaga siya. Bago natin buksan, i hampasin natin, then, ihahang na natin kagad sa fruiting area na. Now, once you have the low light and cooler temperature, dahil kinold shock natin o binasa natin ng konti yung pet, neto, nagiging active yan aakyat yung ibang mycelium. Nagsisignal. With the help of the oxygen in the air, dahil binuksan mo na, nagpo-form na siya ng pins or yung pinning kung tawagin. Now, from a vegetative stage, nagiging animalistic na siya. Oxygen na yung kailangan niya. At saka tubig. Clear tayo. So, Transfer the good quality fruiting bags with all the white mycelial growth to the growing house. Arrange them in hanging roofs and then we open it. A problema is pag hindi mo na malayan, <laughs> nagkamali ka, hindi mo na malayan, marami kang uh, ginawang in-incubate, no? At hindi mo na tapos biglang nagbago yung temperatura, lumamig, ayun, tutubo po yan ng kusa. Oyster mushroom pins begin to emerge from the holes in the bags fed by water and nutrients from the mycelium. Eto, nangyayari talaga to mali po to nangyayari to pag ini-sprayhan nyo, pati yung papel. Huwag nyo po sprayhan yung papel. No? Especially during the incubation. Eto, supposed to be incubation pa to pero nispray, nag-spray ng papel yung ano, isang OJT ayun, nabasa, right condition siya, lumamig, hinabol ng ating mycelium yung lamig, talagang lumabas siya sa papel natin. Initially, parang okay, pwede pala yun. Pero nandiyan pa yung cotton eh. Nandiyan pa yung ano natin. Hindi pa natin talaga binuksan. So, I do not suggest that. Oyster mushroom pins begin to emerge from the holes in the bag fed by water and nutrients from the mycelium, not from the outside, from inside the bag. So these tiny pins then rapidly grow and develop into full-size mushroom in just five to seven days. Now, kailangan tanggalin natin yung plug. Pero, pwede naman kasi na i-slice lang ninyo in most cases I have it separated kung malakihan na yung operation pero para may continuous po kami. No? Kasi if you just have one room, pag naubos na yun, nakahang na lahat for your growing, paano ka magsisimula ng incubation ulit? So that's why I have it separated in bigger areas. Sa fruiting house po ba, sir, ihang lang ang bagbuksan ka Yes, Pwede din, islice nyo lang. Open nyo. Nakasabit kung malaki yung plastic nyo. Because it would actually just flourish. Yan, piningso Ito kasi, nabasa. Dahil yung moisture niya, nagtagilid, nabasa yung papel, tumubo. no The fruiting body starts to go 3 to 5 days after opening or slitting the fruiting bag. E binasaan nyo, hinabol dun siya lumabas. And this is what would happen. Even in an incubation room, it can already grow kasi. If mali yung, uh, if tama yung condition, tutubo talaga yan. Hindi naman yan sila. No, eh. So, imposible na may fruiting bag ka na hindi talaga lumakas. Tinanggal po yung papel. As soon as you transfer from the incubation room, galing po sa incubation, no? puno na kasi puti na. Uh, usually 3 to 4 weeks after inoculation. Ang mangyari niyan is ililipat natin sa fruiting room. Tanggalin nyo na yung papel at saka yung cotton. Huwag nyo hintayin na ganito ang mangyari. Mali Okay? Karamihan. Pero kailangan sure kayo na fully colonized yung buong bag. Tanggalin yung cotton, kasi yung cotton po mangyari niyan, na, ayan oh may cotton pa to, maliit yung pin. Kasi piniperson niya lang yung sarili niya. Ayan oh ayan pa yung cotton, eto yung pin. So, maliit yung na-develop. Unlike sa yung binuksan mo talaga, mas malaki yung pin na lalabas. And ganito yung nangyayari. Environmental conditions kasi trigger the formation of the fruiting body. And the part of recognizable as mushroom, typically the baby mushroom appears when the temperature drops in the fall. So before transferring po ng growing house, how to disinfect po kung uh, may mga flies sa, nasa loob? <coughs> in most cases po, okay, I'll get to that, Ma'am uh, Bautista, na, or Ma'am Samantha, but Tuasa Sorry, I cannot read your, no? hindi ko ma-pronounce. But uh, Ma'am Sam, I'll get to that. Yan. Huwag kayo mag-alala. Nasa uh, present decision mamaya. So, ang ginagawa po natin, we try to do the right, ano no. So, binuksan nyo na, sinabit nyo na, ang gawin nyo po, kumuha kayo ng isang balding tubig. Lagyan nyo ng dalawang yelo. Ice. Okay. Ilagay nyo sa sprayer yung tubig na malamig na malamig at ang babasain natin yung wet hindi yung harap. Huwag nyo pong basain dito sa loob. Okay? Kasi pag binasaan nyo yan, posible po na infected yung tubig niyo Hindi naman distilled water yung inaanong natin, di ba? Infected, ayun, nagkamul sa loob. Sample ko po ha, yung kahapon, di ba nagdala ako ng isang fruiting bag, Ada dalawang protein bag dito sa kwarto. Eh hindi naman sanitized tong area ko. Nakalimutan ko. Nilapag ko lang sa ilalim ng lamesa <laughs> ko. Ayun, molds ka agad. Dahil even in the air, posible po. Iyan. So I have to discard it. Kasalanan yun ni si Santos, pinatawa, pinatawa kasi tumawag ka sir, eh. nakalimutan ko tuloy. Hindi, <laughs> <De>, joke lang. <laughs> Marami pa naman. So babasahin po natin yung likod, no? Now, when do we open? 'Di ba maliit lang yung butas? Tutubo yan eh. Katulad nito. Lalabas lang yan, kusa ang lalabas ng butas. No? And when do you start? <coughs> pag naka-harvest ka na, harvest ka lang. Paano pag harvest? Ikutin mo lang. Pag may medyo matigas pa, 'wag mo nang ipilit. Ibig sabihin, hindi pa yung tama. Pero pag maikot mo na, matanggal mo kagad, madali lang. That will expose another area na aatakihin na naman. Kasi pag nalamigan nga yung ano, gusto nila mas mainit, kahit na ikaw, di ba? Gusto mo nang mainit, prepare sa mo sarili mo, dun kahit na malit yung butas. <laughs> sa, sa gwapaking ganun. <laughs> Pero, yung mga terms ko no pasensya na po ha? wala akong kabastusan niyan pag sinabi ko sa puwet sa ilalim no <laughs> ng bag sa likod ng part the bottom part no ang babasahin natin yung puwet para lumabas doon sa opening kahit na maliit po yan mapeper sa sila kasi ayo nila sa malamig no? masarap talaga kung mainit pala no, kape di ba <laughs> So kahit na mainit, uh, mainit yung butas. Now, make an opening of the fruiting bag to induce fruiting body formation. And the opening can be one or both ends. Ah, pwede pala double body nito Yes, pwede. <laughs> When I say double body, dalawa yung buksan mo, ha, harap at saka yung likod. Pero I only suggest that if malalaki masyado yung bag ninyo, no, yung mga fruiting bags. Kasi kung maliit po yan, saan kayo mag-spray ngayon? ba? Diba? At saka dapat yung mga expert level lang yung nag-open sa likod din. Bakit? Mabilisan na production yun. Pero madali din mamatay. Kasi sobrang exposed. I usually open the bags once we have already maximized it. Anong ibig sabihin na maximize? Mga apat, limang beses na. Katulad nung isang bag na pinakita ko kanina na binuksan na dahil limang buwan na yun. Pero pwede pa. Yung iba, tatlong buwan pa lang ginagawa na to. So, ano mangyayari niyan? Pag mo na yung bag, use the cutter, pero kailangan ininit yung cutter. Kaya tignan nyo, ang itim ng cutter. Dahil ininit po ito, sinanitize pa rin po. No? Always practice sanitation. Ayan. So, makikita nyo, magde-develop ulit sila pag nag-develop ulit sila, yun, masasya May buhay pa pala, may asim pa pala, tumbag mo. Karamihan kasi hindi na ito ginagawa. Of course, the bigger your hole is, the lesser the lifespan is. That's why I'm suggesting na kasi mas marami yung oxygen na papasok. No? Mas nagiging prone sila to contamination. Ang, pag nasa incubation room, uh, katulad ng minention ko po kanina, Sir Joel, inside the incubation room, you have an option. Even in a fruiting room, pwedeng nakatayo, pwedeng nakahiga po yan sila. Wala po yung problema. Okay? Kasi specifically sa te technique na ginagawa ko dahil may butas yung fruiting bag natin, kahit na nakatayo, okay lang eh. Okay? Yung cotton waste, I will not suggest that you reuse. But what I suggest is yung cotton po, bilugin nyo po yan. Tapos gawin yung wick. No? Panggatong. <laughs> Doon sa ating ano, pang starter, starter. Um, nagiging ano kasi yan eh. Uh, it can be infected. Madali siyang ma-infect. Okay? So yan o, no? lalit ng ito pins. Binuksan, magkaka-develop ng pins. Oyster mushrooms are ready to harvest in just 7 days. After starting to grow out of the bag, the crops of mushroom can be harvested. 3 times, yeah, even 4 times, no? 5 times nga. Sa akin nga, so na. <laughs> so, bawi-bawi yan. Kung maganda yung setup. I'm showing this sa inyo na nakatayo, pwede. So, from here, naging ganito. Now, maintenance and monitoring po. Spray water regularly to maintain high relative humidity in the area of the growing house. Avoid spraying the mushroom directly. Again, ha, do not spray the mushroom directly, especially the pinheads to avoid rotting. Napakamot si sir kasi gumastos siya sa isang libo sa training niya. Tapos inisprayhan sa harap. Yan. If you spray them directly at nagpipin pa lang po, ayun, itim yan kagad. Sure ako. Okay? May moisture po na galing sa bag. May moisture na nasa hangin. Siya na bahala muna. Sobra, hindi, na, hindi po yan tanim, no? <laughs> Kaya nga, basa yung ano, natin bag eh. hindi Gusto natin hindi mag-dry up. So you can also wet the floor or leave inside the house open containers filled with water. Ang eto lang filled with water na container hindi ko na pinapagawa kasi pinagalitan yung isang farm pinagalitan <laughs> ng barangay at may mga open daw eh nag-uso yung dengue. <laughs> Mali. So pina Tinanggal na. Binasa na lang yung floor. Spray water to control humidity in the mushroom house. Water often but not as much each time. No water should enter the bags. Again, no water should enter the bags. Hindi yan dinidiligan. Pinapalamigan lang yung labas the humidity should not be more than 90% and not less than 75%. So, anong ibig sabihin niyan? Yung nakakahinga ka pa rin. Pag sumobra na yung humidity 90%, hindi ka na makahinga niyan. <laughs> Nahirapan na. Para tayong nagbibentulate. ventolin <laughs> no? Na yung mga pausok sa asma. Ganun lang po. Winsan pag puro masyado. Yan. Now, eto po. Meron po kasing nabibili yung temperature control no para malaman natin yung ating temperatura at saka yung ating humidity na sinasabi. Kailan ba ako magbabasa ulit ng lupa? So ayan po, meron tayo dito, yung hygrometer with a calendar pati thermometer in one. Magkano yung bili nito? Ah, uh, may nabebenta po as mga 250 to 500 yung hindi masyadong ganun kamahal na klase. Yan, tingnan natin. High grow. Nawala na. Kung so, anong hygrometer. Ayan. Shopping. Shopee. Ayan, 145. <laughs> Meron din ma... Oh, grabe. May mamahalin din po kasi. So punta kay shopping. <laughs> mag shopping sa Chapi, Lazada, Lazada, at na. <laughs> Yan, meron po iba't ibang klase, no. But what I suggest po kung kayo po ay or ano, eto 'tong ganito. Kabit niyo lang po siya. Nagre-record siya ng highest temperature and lowest temperature. Actually, eto yung meron ako <laughs> sa ano, sa farm this is what I use. Accurate, Magandang klase kasi itong, uh, magandang brand. No? Pero hindi kailangan. Ginagamit ko rin kasi ito sa manukan ko. <laughs> no? Yung pag nag incubate nata-transfer, transfer. So, multi-purpose. <laughs> Yan. Ito kasi nagre, uh, may ano siya, record, no? Every five hours, nagre-record siya kung tama pa rin at nag-a-alarm. So, that one. But meron po maraming mura. No? Hindi naman kailangan mamahalin eh. But I would suggest that uh, you get one. Kahit na itong tag-145, sasabihin niya kung ano yung temperatura mo at saka yung humidity mo. Pati oras para uh, alam mo ano <laughs> oras. Yan. Pwede po kayo mag -ano. Kaya pala nag, uh, tinim lahat yung fruiting bag na binili ko. Okay? sa akin din mali-mali yung procedure kaya yun ang daming wasted routing. Uh, yun po yung ano natin. Now, eto po. It's not a requirement, but it would be a nice addition sa inyong negosyo. At least alam natin kung kailan tayo dapat mag dagdag ng tubig. No? Hindi yung basta ka na lang spray ng spray. Sasabihin ng sa YouTube, oh, five times a day mag-spray ka. Bakit? Tapos nag-spray nga siya sa harap pa. <laughs> Ayun. Dami nun. Meron nakita ko na ano, bakit daw nag yung buong bag, e puti na sana. E eh, syempre, yung rice straw na ginamit niya, nag-leach out yung kulay. So, pasensya na po ah. Pintasero pala tong si sir. Sama mo. Bad boy ka, sir. Pero, totoo naman eh. Nagtuturo na lang sila. Mali-mali pa. Well, not all. Of course. But, in most cases, meron nga minsan. <laughs> talaga nag-commit na ako kasi uh, yung nagturo galing sa gobyerno. <laughs> estudyante ko pa naman. <laughs> nagturo. Eh, online na ko <laughs> Live pa yun ah. Talagang sinabi ko, Ma'am, stop mo na yan at malimang magkakaproblema ka. Now ito po, this is actually a humidifier. Ito yung makikita nyo sa mga mall nung no? mga restaurant na pang-covid. <laughs> yan. Now, a humidifier is to control the temperature to also to control the atmosphere in a mushroom house katulad po yung pinakita ko na video no na meron na akong maliit na uh, sim, actually Yun. May humidifier siya na maliit na pinapausukan yung kwarto para po uh, mag ano ma-maintain namin yung temperatura especially pag masyadong mainit na yung panahon sa mga hindi naka ano wala ka lang po nakita sir eh ito po pakita natin ulit na. No. Pero napalitan na po itong system na to. This was initially when I brought it. May humidifier siya. So, ganyan. Ganda, no? laki Sana all. Ito po, mabutong ng ano, sobra kalahating kilo yan. Yung isang bag lang. may nagpipin pa. Ayan, sumobra na nga. Kasi sinalin niya pati ano. So, this was our uh, first batch na galing sa farm na transfer ko. Okay. Humidifier naman. Oh. Yung ganun po na humidifier po is uh, nasa mga 350 sa Shopee. <laughs> Hilig namin mag shopee Hindi kami lumalabas sa bahay kasi. Nasa mga 350 po yung gano'n. Yung maliit po yun, may malalaki naman po. Yung malalaki is uh, nasa mga uh, abot po kahit na ilang libong piso na po. Yung malakihan na talaga. Now, papakita ko po sa inyo. Huwag kayo na, no? May solution po dyan. Pwede po kasi tayo gumawa <laughs> ng humidifier. Ito yung growing room ninyo. May tubo po yan na one half. And meron po tayo netong ultrasonic mist maker. Ano itong ultrasonic mist maker na to? Yan. Pwede kayong gumawa ng DIY. Kailangan lang natin bumili neto. May 1, 4, 12, 10, 8, 24. Depende sa laki ng area nyo. Isang ganito po kasi nakakapausok na to ng kahit anong tubig. Ito yung pinaka humidifier natin. Kailangan lang natin ng adapter kasi 12 volts karamihan nito. So kung may battery kayo, okay lang. No? Katulad ko po, eh, I'm using windmill and uh, solar power, so 12 volts hindi na kailangan yung uh, adapter. Now, kailangan din natin ng computer fan, isang storage pack at saka PVC pipe. Ang design po niyan is yung adapter nyo, ikakabit nyo sa inyong fan at saka sa mister. Tapos dun sa loob ng box, may tubo lang kayo. Ang hangin po ng ano, ang mangyayari po kasi, oh, eto po, nalagyan ng tubig, uusok po to. Sa so, sobrang daming usok, i-blow-blow -blow out mo. Pag um pumasok dito yung hangin, mapipersa siyang lumabas ulit. Yan po yung konsepto na basic ng humidifier. Huh? So, madali lang po bumili na eh. Ito uh, po, I think the, ito lang talaga kailangan eh. Meron tag 400 plus lang. And kaya na neto ang isang buong kwarto. Huh? So, kung gusto nyo ha, uh, you can purchase ultrasonic mist maker. Tignan natin kung magkano. Yung parts lang po ang sinabi ko ha. Uh, ang ano yun nyo. Huwag kayo bumili ng pre-made na mga ganito. Mahal to. Pero pwede din bumili kayo ng ganito. Para hindi na kayo gumawa. Okay? Yan. Marami po kasi. Hanapin nyo lang yung ganito. Eto, six to seven. Pero kung gusto niyo hindi na kayo gumawa, maganda na po itong ganito. Meron nga na ito, one plus lang. Uh, na maliit, no? Yung ganito. Tingnan nyo, dami naman po eh, yung midifier. You don't have to spend expensive na ano. Meron naman po yung mga maliliit lang. Ayan. 182, yung sinabi ko. 182. Gawa ka na lang. Gastos ka na lang. Mga tatlong gano'n, no? Bilog. Pwede na po yan. Eh. 600 lang. Okay? So at least alam nyo po na pwede palang gumawa ng gano'n. Sundin nyo lang po, ano, kanya-kanyang idea lang yan. Kumbaga pa. Now, etong laminar flow hood, uh, I already showed you kahapon. So, let's go to the pest and disease. Na kanina may nagtanong, ah, Sir, paano may isyosyot sure na walang peste? Kung may mga lamok na, may mga langaw sa loob ng ano. Paano natin isasanitize bago natin buksan? What I usually suggest po, no? Uh, eto yung bahay, yung fruiting house din nyo. Ganyan na. Alam nyo na yan. Bubong yan. Hindi po yan baliktad ng barko. Ha? Bubong. <laughs> Maglagay po kayo ng ilaw. Even inside. Ang ilaw kulay dilaw na malayo sa inyong fruiting bag. So kung top view tayo, hangganin natin itong barko, <laughs> palitan natin yung drawing. Kung top view po tayo, eto yung area mo sa fruiting bag mo. Ang ilaw po natin will be in the corners naman. Pula? Uh, yellow na ilaw, hindi pula. Yellow po. Huwag kayong maglagay ng fluorescent dito sa gitna. Maliyun. Sir, mad madilim. Eh, madilim naman talaga dapat eh. So, before you transfer your fruiting bugs kunwari, nakarak ka, no? Yan. May mga racks ka dyan kung saan lalagay yung, ano, mga gilid lang po yung ilaw. Kung gusto mo, magdala ka flashlight. Okay? Yan. Kunwari, balansyado siya. Hindi ko na ipapagandahin. Bakit sa gilid lang po? Kasi the yellow light will attract non-beneficial insects. Katulad yan ng ano, ano ba tawag, yung kwentong Pilipino, yung mga folk stories natin na may isang tutu, tutubi ba yun o uh, lamok na lumapit na lumapit sa kandila. Ano ba tawag doon? Pasensya <laughs> na. Ay, yung folk story na sinabihan siya ng nanay niya, huwag lumapit dun sa kandila. Tagang lumapit siya, nasunog tuloy yung pakpak. So, gamu-gamu. Hindi, yung klase ng story. <laughs> Nakalimutan ko. Pasensya na. Hindi. Wala na sa ano, wala na yung Philippine ano, folklore. <laughs> Yun yung ano ko, termino nun. So, Katulad din doon, uh, it's scientifically proven. Kaya yung uh, ganito na lang. Alam niyo yung ilaw na nabibili sa mga hardware na sikat? Yung yellow light na anti-mosquito daw. Hindi yun anti-mosquito. Okay? Ang konsepto po noon is yung mosquito lalapit doon sa ilaw. So, syempre, hindi ka makakagat. <laughs> Kasi nandoon sila sa ilaw lumapit, hindi sa iyo eh. And bakit may patay, sir? Eh, ikaw ba naman, buong gabi, lipad ka lang na lipad dyan sa may ilaw, hindi ka ba mapapagod? Mamamatay talaga po yun. No? Napagod. Kasi they are attracted sa yellow light. So if you do that two to three days before, wala po siyang ano. Mas maganda nga sa labas yung ilaw eh. Wala sa loob. But of course, kailangan natin ng ilaw. So kung mag ka ng ilaw, Ganun po yung gagawin natin. Na paano naman yung labas? Sir, yung daga. O, tuturo na rin natin. Yung labas po ninyo, taniman nyo ng tanglad, oregano, sili. Tinuturo ko rin to sa manok. ka, Yung mga bahay ng manok, bahay ng hayop. Sili. At saka yung mga herba buena, taniman niyo po yung labas kasi pag lumapit yung daga or ahas, <laughs> pati ahas, no? at masangsang kasi yung amoy sa kanila neto. Hindi sila lalapit, hindi sila rusot Kaya pera na lang kung sa bubong dumaan, yung mga ninja na, ano no, siguro kay Master Splinter. <laughs> so, ano, Sir, kailangan po ba natural light sa loob ng fruiting house? In most cases, it would thrive for best initially without any lighting, but with good ventilation. Okay. So, meron po kasi yung ano factor na hahabulin ng we're talking about fungi. Okay. During the fungi stage niya, ayaw niyan, gusto niya madilim microorganism stage niya, yung may nasusunog sila, kumbaga pa sa init. So gusto niya magdilim. But during the transition from an animal into a vegetable or vegeta vegetative stage, ganun po yung nangyari So it's not a vegetable, it's not an animal. Pero pag nag-fruiting na tayo, kailangan niya na ng kaunting sunlight. And pag nag-natural light po tayo na imbalance, kung may ilaw diyan sa ano ninyo, hahabulin niya po yung ilaw. Okay? So, mag-iilonggit siya para siya magiging trumpet. Okay? So, dapat, uh, yes, you can have natural light during the day, but not that much. Kasi doon na sila mapapansin nyo liliko at haba lang. Hindi siya mag flower talaga. Okay? So we check for insects and pests. Few insects pests attacks the mushroom and small larvae of flies, beetles, and stringtails tails are very common. Papakita ko po yan. Sir Ricky. Na absolute cleanliness is a must to prevent infestations of insects. So, ayaw natin yung mga flies kasi baka mga nakmin sila sa ating mga mushrooms. Ayaw din natin yung mga worms. So, dapat po, pansinin natin. Ayun, bumalik na si ma'am. Good afternoon. So, marami po kasing sakit. O maraming peste. No? Na the larvae feed on the mycelium and show rotting patches in the beds. Young buds are also eaten by the larvae so kaya nangingitim kagan They also tunnel into the grown up mushroom and cause rotting of the mushroom. The fly spread this disease from one bed to another. Ibig sabihin, doon napapasok yung mga vector diseases natin. Yung nag, hindi sila asymptomatic sila, wala silang sakit, <laughs> pero nag ano, nagpapalawak, nagpapadami ng sakit. <laughs> transfer lang ng transfer yung sakit. Sila yung nagdadala ng sakit kumbaga pa. Ito po yung ano. So ano yung favorable conditions talaga natin? Temperature is around 16 to 24 uh, is highly favorable. And with a moisture content of around 70% and above. No? Now, more severe in button mushrooms. Pag button mushrooms po, medyo mas maram, mas grabe na po siya. Mas malamig po. So, eto po yung tsura ng springtails tignan niyo po yung mushroom niyo. And uh, what you can do is bed moisture content should be 60. Fix insect proof nets in the windows. Meron tayong screen, no? screen doors. Katulad ng pinakita ko po na uh, I think yesterday na hindi na kailangan pero mas magandang meron. Now, eto pong na to, I really do not suggest it but it was actually suggested by ah uh, di ng Department of Agriculture maglagay daw ng malatayon no and uh, in the floor and sites to kill the flies and beetles never spray on the mushroom beds too worst case scenario no but i do not suggest it iba nga nagbabaygon po ay nako po youtube pero eto po this is a yellow trap Sticky trap po, pwede kayong bumili. Uh, super net po ang tawag nito, no. The super net will actually be like uh rugby or epoxy, no. Super net. Yung super net po is actually a spray that is available sa merkado natin. And I'm just uh I'm not promoting, but uh, I'm suggesting that you might want to consider. Pwede din po yan. I-spray lang po natin kasi to sa mga bote and dun po na-attract yung ating mga flies. Para po to yung fly trap, pero yung spray na lang siya. Medyo mahal nga lang. It ranges from 450 to 900 depende kung saan ka bumili magkano ba to sa kanila? 8, yeah, 900 nga. Pero meron po yung iba, <laughs> 450. <laughs> yung uh, maliit yung lata. So matagal naman po siya naglalast. Kung ayaw nyo, bumili kayo yung fly trap. Pwede din yon. So those are mga ano, mga suggestion. So ano yung mga yun po yung mga peste no. Tatlo lang kasi naman yung peste natin eh. But yung diseases po. We have two things that we need to consider. One is yung biotic. Biotic hindi po biot ha. <laughs> biotic po is yung buhay. Punjay, bacteria, viruses. Abiotic naman is kung mali yung hangin, sobrang hangin, nag up yung ating mga bags. Yung temperatura, sobrang init o sobrang namig. Yung nutrition din, no? yung pauna nating linagay doon sa loob ng bag. And other environmental factors. Okay? So, dapat alam natin. Now, olive green mold, we have the green molds, the black molds. Ang cost po niyan is, <laughs> ayan na, nawala si sir. <laughs> okay. Anyway, ayan, nagtago muna siguro causes po for the molds. <laughs> Human handling. Kasalanan nyo. <laughs> Simple lang, no? Kasalanan ng tao. Hindi po yun, ano. Ang dumi. No? Sinabihan mag-alcohol, hindi nag-alcohol. Galing pa ng, ano, kainan. <laughs> Ayun, katulad kahapon, nagpakuha ko ng mushroom, nakalimutan yon Human handling. o, oh, di ba? Iniwan lang sa ilalim ng lamesa, di nag-molds. Ayun. Olive green pa siya. It doesn't mean na ano, kasi madali sila ma-infect eh. Okay? Lack of ventilation, CO2, hindi na hanginan. Okay? So if you have a chicken farm in the side, or pag may manure kayo na sinasali for example sa inyong compost para sa inyong uh, substrates dapat po fully composted na siya kahit na rice straw can produce CO2 if not properly processed if not properly decomposed siya pwede pong umitim to so sa preparation pa lang pala ng bag Before even incubation, possibly na, because substrates that are not fully decomposed properly will still be releasing, yun tinatawag natin na methane. And this can be harmful to our mushrooms, to our fungi. Yung improper sterilization of straw and bed preparation. Hindi na po yung natatanggal. Mali na po. Didiscard na po talaga yan. Papasteurize ulit before natin. Iri ano? Wala po yung solusyon. Infected na eh. Wala po yung sinasabi. Katulad sa tao na may gamot. And this can also be improper sterilization of straw and bed preparation. And more water content pag i sprayhan nyo yung bibig, <laughs> yung pinakabutas sa harap, yan, magmumulds yan. <laughs> so, now you know bakit ayaw ko pa sprayhan. Kasi po, pag i sprayhan nyo, yan, yung tubig galing sa kung saan-saan. <laughs> May microbe din yun eh. Di ba sabi ko, it, Microbes is in the air, in the water, in your mouth, in your eyes, in your lips. No? Nandiyan-nyan po yan lahat. It's everywhere and it is so many. Okay lang kung beneficial, e paano kung hindi beneficial siya? So kung ganito ang nangyari sa inyo, good luck. I would usually suggest if meron ng ganito at marami, ay magpakulo kayo maraming tubig maghukay kayo basahin niyo yung sa malayo no basahin niyo ng mainit na tubig para mamatay siya tapos takpan niyo compost niyo na kasi this is really uh, something that can stick to your housing na, uh, take note. It can stick to your housing. Pag meron pong ganito at pinabayaan lang natin, gusto ko tanggalin kagan. Bakit? Kung kahoy po, kawayan, or kahit na yun doon sa lubid no, na ginamit natin, kahit na nylon siya, pwede siyang magstay lang doon at mag -hibernate. At sa tamang kondisyon, pag hindi maganda yung inyong flourish, pwede niya atakihin ulit. Okay? Now, Management, sanitation, and hygiene are the most important thing. Avoid using damaged old straw for bed preparation. Pagluma na po yung ginagamit natin sa rice straw, no? uh, pangit na po yun. Remove and destroy the infected beds immediately. When I say beds, yung protein ano natin na. And properly sa, uh, sterilize of straw and bed preparation. Avoid preparation bed with more than 70% moisture. Pag sobra nga. Kaya nga sabi ko, pigain nyo. No? Kasi yung absorption capacity ng fibers in our substrates. technical masyado. No? Pasensya na po ah. Pero yung nasisipsip, sip na lang. nasisip -sip nila na tubig. Kahit nasabihin mo po na rice through yan, kanya-kanyang rice through po tayo. Yung rice namin dito, maybe is different from na rice nyo sa inyo yung sawdust ko might have as different absorptive capacity ng sodas ninyo. Hindi kasi yan one size fits all sa farming. Yan ang hindi maintindihan ng iba. Hindi po to baking. Kung baking yun, bukas. Simulan natin. Paano magluto-luto. May ano na tayo. May sukatan. Ito kasi, hindi nasusukat ng basta-basta. Kasi yung condition ang gusto natin, maraming masyadong factors. Environment, yung ating klima, pabago-bago. Kanina ang init nung lumabas ako umaga. Talagang pawis na pawis ako. nag lang ako paglabas ko. Ba't basa? <laughs> Umulan pala. Di ba? So, weird yung panahon. Kaya nga dito sa Amen kasi here in Bacolod, specifically where I am living, minsan sa isang araw, tatlong beses ko umulan, tatlong beses din matuyo yung daan. No? Weird. So, may mga ganyang lugar. So, dapat control din. So, disease management. Take measures to avoid the accumulation of dust. Wag po yung, ano, kaya we need to sweep always no it is essential to control flies in every effort should be made to prevent their entry into cropping houses kaya ang maganda din nakita niyo yung humidifier na ano yung sa akin kasi yung buong kwarto na humidify to the point na talagang parang nagfog yung buong kwarto so pag pumasok ka pa lang parang wala ka nang makikita So let me show you uh, maghanap tayo YouTube. <laughs> Wala hindi, hindi naka-on yung humidifier ko at sobra pang humidity. Taas ng humidity ko ngayon dahil umulan niya. So while I'm trying to open that maghanap tayo ng ano mga climate controlled rooms. Watch everything without ads. Ayo nga gusto ko may ads para walang bayan. Ayo nomakay. hang. Yeah. X it out. No, not yet. Mushroom. <laughs> Mushroom house. You made the fire. Ganun lang ako eh. Ang bilis na. No? Yan, ganyan. Umusok na oh. Sobrang usok. Pag sobrang usok po, yan, DIY. Tingnan natin. Katulad na ng tinuro ko. So pag sobrang usok na po, ng ano nyo, kwarto nyo, yan. Yan, nasa labas pa nga yan. Lalang sounds. I'm not promoting this, ano ah. Ito, mas maganda to. Sa grow cycle. Tignan niyo po yung rooms niya. Parang ganyan din yung ginawa ako. Naka-rocks din po. But, tanggalan. Uh, May na yung internet. Yan. So, klar, sanitized, clean, lahat. Ba't wala? Yung ano. Ang gusto ko ipakita sa kanya, yung umusok. <laughs> So, yan. Makikita nyo, nagsasanitize naman talaga. But anyway, uh, check nyo na lang. Ito yung hinahanap ko, yung talagang mausok. Eh. Yeah. So, I'm simply showing you. I'm not saying na ganyan po yung tsura ng rooms pag may humidifier, mauchok na mauchok. Hindi ka na mag-ano. I'm not saying that you should do it. But kung talagang hirap kayo sa area ninyo dahil sobrang init, you can do this. Okay? So hindi naman ano. Uh, pero pag ganyan po yung room ninyo, yung lamok pismo, yung mga insekto, mahirapan sila lumipad. Mahirapan sila umasok. Now this can be artificially done, katulad sabi ko. Pero kung wala po tayong ability na maganon, pwede naman yung mga spray lang. Nak Pinakita ko. Sir, may nag-advise sa akin, separate ko yung fruiting bugs na contaminated na green. And black mold, sabi niya, magbubunga pa rin. Okay naman na munga pa rin. Ninagyan ko lang siya sa isang room. Yun nga sabi ko. This, ang, okay. Claro ko po ha. In most cases po kasi, Pinoy. Basta Pinoy ha. Pasensya na po. Uh, Pinoy naman tayo. Pero in most cases, nasasayangan tayo. Kasi may puhunan nga. Pero sa akin kasi, uh, in a more advanced culture, hindi naman na hindi tayo advanced. No? But yung paniniwala ko kasi po is ganito. Susugal mo ang isang fruiting bag. E paano, ka, na i-separate mo na siya. Paano kung nagha, pumunta ka doon sa isang fruiting bag, sa isang room hindi ka nagpalit ng damit, at dinala mo naman. That's biosecurity. I actually have a separate topic on that. Eh paano kung may lamok na galing doon sa kabila dahil may itim na moles at lumipad nakapasok doon sa isang room mo? That's why sa akin, I would rather cut my losses at i-dispose na siya kagad kesa i-try ko pa kasi dagdag trabaho lang yun sipin mo maghugas ka parati kamay mo, parati ka magpapalit, parati ka ano. Kung talaga malakihan na kasi okay lang kung maliitan lang yung production mo, pero kung malakihan na po uh, we have strict biosecurity measures that we follow. Kasi isa sacrifice mo yung isa, dalawa, tatlo para sa limang libo. <laughs> At sakit nun, isipin mo, lima times fifty. <laughs> diba? Yun. So, basic lang po. So, we must, uh, a diseased mushroom appears, they, uh, they should be removed from the beds using a cloth. Huwag kamay. Magwantes. Kasi pwede mag stuck yung mycelium sa kuko natin. Tapos, inawakan ulit no? PPE, personal protective equipment number one yan tinuturo namin pag nasa katulad ng TESDA. Okay? Bacterial bolts, bacterial pit, brown blotch. Okay? These are actually things that saglit lang. Parang uh, tagilid yung slide natin. nag-move siya. There. Ayun, nawala. <laughs> Ay, nakop. Nagbago. There. So, anyway. Ayos, inayos ko lang na saglit. So, eto. Uh, pag sumobra kasi yung humidity din. A film of water always, sa uh, pag naging present dyan, nagbra-brown and nagra doon sa loob ng plastic. Kaya nga, pag kayo, napansin nyo, pag nag spray kayo sa bunganga ng ating mga ano, this can cause problems as well. Huh? And may browning, may rotting, and para minsan yellowish yung ating bag, hindi puti. Kasi too much moisture na po yan. It will emit even a foul smell, yung parang may nabubulok. Oh, pag amuyin mo yan. So in addition, the water splash from infected beds also carries the bacteria as inoculum. So dapat bantayan natin. Again, when I said beds dito po, uh, this is yung fruiting bags natin posible kasi. So, hindi hindi tayo nag-spray sa ating bag sa mga pins. Okay? Na marami din po wet spot or sararat, no. And soaking the greens in a room temperature for 12 to 24 hours prior to sterilization ang dapat natin gawin. Ito sa greens naman to when we are actually in, ano preparing na greens. Dapat nasok po siya. Hindi po yung basta na lang na in-steam. May nag-YouTube kasi, pit. ano nga eh, gusto ko nga eh, ano yon I-correct eh yung tao na yun. But I anyway, mean, may nag-YouTube, no? Tapos sabi niya is, eh, ano, pwede direktahan na. Huwag na kayo dumaan dun sa pure culture, pure culture, sa greens na kagad. Ang dami niya pang proseso, no? <laughs> Tapos, tumubo naman, pero hindi niya To. and that may, might work initially but afterwards in the long run since the shortcut ka din yan. clean the mushroom house thoroughly before uh before a new crop every time all in all out kung gusto nyo, or you segment the housing clean and the segment equipments frequently if metals po sila then you need to do heat or kahit na initin, yung mga blades natin and everything. No? Removed infected beds periodically. As soon as you find it, take it out. Avoid using damage and old straw for bedding purposes. Or yung mga recycle-recycle na sinasabi ng iba. Huwag po. Kasi dapat na-decompose yun. Avoid pouring excess water to the sa ating ano, huwag po basain. Katulad sinabi ko, sprayhan yung likod lang. Pero kung gusto nyo po yung sinasabi natin na cold shocking, pag ready na siya, gusto nyo ipa-fruit kagad, ka yun, malamig na tubig, three times a day, even up to five times a day, ispray natin sa puwetan ng plastic, hindi sa harap ng binuksan nyo na. That will induce it. And every time, bina, uh, ano natin, uh, binabago natin yung temperatura, kumbaga pa. Para mag-flush kagad siya. So, at least ito, uh, paulit ulit na natin itong uh, sinabi. Clean water, filtered air, kung meron. Now, uh, careful pasteurization. Yung 55 to 60 degrees Celsius for 30 to 60 minutes is actually even okay. If talagang sealed, na-sealed, yung inyong ano, For pest lang to ha, hindi pa to sa mga ibang microorganism. Para sa peste at 55 to 60 degrees na pasteurization, yung pag-iinit, hindi pa kumukulo. Patay na po yung mga insekto niyan. Dapat. Okay? You clean your work, clean workers hand wash after working with substrates. Clean your workers, pinaliguan. Wow. <laughs> Ang saya. <laughs> Natawa si Sir. Sir, yung partner niyo po kasi dyan, misis niyo, okay lang. <laughs> so, clean your workers. <laughs> clean workers. So, hugasan, no? Yung mga kamay, as I said, sa kahit nakukulang yan, pwedeng-pwede na yan magkaroon ng problema. Okay? Clean yung surroundings, yung brushes, weeds, stumps, and old logs should be cleaned as well. As I mentioned, possibly po kasi Again, possibly po na yung ating mga uh, fungi when nagsusporing sila, ma-infect. And kahit nakahoy, kahit nakawayan, pwede silang dumikit doon. Kaya nga minsan may tumutubo. Now, eto po mga problems encountered during mushroom. I have the problem, the cause, and the solution. At marami po yan sila. Lima no? lang naman eh. Mushroom taking very long. So, ito po yung mga pwedeng gawin. Mushrooms are not uh, are small and do not appear to grow large. Pwedeng gawin. Okay? Hindi ko na i-discuss. Rotting of mushroom, low production of few foods or mushroom uh, too long to thin. Nandiyan dyan po. Okay? So, we are providing this basic ano, uh, cause and effect. Now, marami po pong processing, no? Like harvesting grading, pre-cooling, and all of this. This is post-harvesting processes in which uh, we do provide. Now, aside po dun sa maiksing problem, cost, and solution natin, I also included more. No? Pag hindi po nag-form yung mycelium ninyo, marami yung causes. Mas specific po to. Pag poor po yung spread ng mycelium ninyo, ay, by the way, ay, clarify ko lang, no? When we harvest, uh, wag nyo paabutin na naging ganito na. Dapat nakakulubot pa rin siya, no? Pag gumanito na kasi, papunta na yan sa over. So, wag pa paabutin na magganito na. Yung parang bumuka na siya. Dapat parang umbrella pa rin siya. Para mas matagal po yung shelf life niya. Pag ganito po kasi hinarvest nyo after 3 to 5 days, wala na yan. Kahit nilagay nyo pa sa rep. Pero kung umbrella pa siya, abot po yan na kahit na sobra 10 araw. Technique lang po. No? So yan. Uh, sir, paano po ma-produce ng best spawn? Uh, producing the best spawn will... Pwede po yung ano, para sa akin. No? If you want to really produce the best spawn, you need to ensure the sanitation and invest in the proper devices. So, eto po sila. Pwede nyo po kasi itong i-print, no? At saka at least may pangalan ko. <laughs> Pwede nyo print. Tanggalin nyo. Gawin nyo booklet. Yeah. Yung mycelium grows but fails to produce mushrooms. Yung mushroom forms but abort or delay mushrooming. Pwede po yan. Maraming rason, no? And kayo na po bahala sa paggamit niyan. So, dami natin na pag-usapan. Bibigyan ko kayo na panahon para magtanong po. <laughs> Hindi ko na yun i-discuss kasi kayo na depende sa inyo eh. And nandiyan dyan na rin naman yung cost and ano yung gagawin nyo in case, di ba? yung solusyon the cause and the problem. So in most cases kanya-kanya tayo ng sitwasyon. But sir, ilang araw pwedeng ilagay sa fridge ang mushroom? Ah uh, sa totoo lang yung uh, sir Jose depends sa pag pagkakuha mo ng mushroom. Ganito'ng gagawin mo. Huwag niyo pong basahin, no? Itatap lang natin pagkatapos natin. Uh, Itap lang po ninyo para uh, matanggal kung may mga insekto ilalagay natin sa isang paper bag. Bulseta. Huwag no? plastic. Pagkatapos nyo ilagay sa paper bag, tupiin nyo. <laughs> lagyan nyo ng sticker. Yun na po yung packaging nyo. Huwag nyo ilagay sa styrofoam at plastic. Tapos sasabihin nyo sa tao na ilagay nyo, wag sa chiller, kundi sa rep lang mismo. Abot yan kahit na 14 days. <laughs> Kasi yung moisture niya, ang excess moisture, hihigupin ng papel. Pero kung naka-plastic, naka-styrofoam, yun. Mga 8 days maximum. <laughs> maximum na talaga yun. At mabaho na yun pag binuksan. Okay? Ituro ko po yan bukas, sign up ka kasi. At si ma'am, uh, sure ako magsa-sign up to bukas. Sa ano yung one half of sulfur hindi ko naabutan? Uh, alin po doon, Ma'am uh, Alicia? Yan kaya sabi ko, yung nagsasagot. Ang dami ko na, na discussan yung banda. Uh, sa preparation. Sulfur. I did not really use sulfur. In terms of pest and management, I used that in other cases but sulfur uh, don't really. Ano. Hmm. Ganon kataas, you create your own business, uh, market. Ganon po. Totoo lang ha. You need to be able to create your own market. Kasi uh, in each area, unless it is properly introduced, then useless din po. And pag nakita niyo po, ano ha, uh, Ma'am Alicia, I did not say anything un, uh, today kasi I'm sure I'm, I don't have anything with sulfur here in my slides. Wala eh. Sorghum. <laughs> May nabasa do siya. Kapon meron. <laughs> But not today po. Okay. Siguro yung sinasabi ni ma'am yung pinakita ko yung page ko no may mga sulfur na mga ano. Uh, ano po 'yun? Mga produkto ko lang po 'yun. <laughs> sir, gaano kataas ang demand ng mushroom? Uh, if you want to Sir Miasco, you do a market study. Okay? Meron na akong course na I will be the one handling as well, no? For uh, mash, not only mushroom but all types of agriculture sa market study. Dito po kasi malalaman ninyo kung ano yung mga uh, ano natin, yung mga dapat natin itanong sa sarili natin para malaman natin kung kikita ka ba o hindi sa pili ninyong ano, negosyo. Pwede ba uh, misting yung nawasa water? Uh, Sir Jose, this is what you do. Bumili kayo ng container. Huh? Yung nawasa, iimbak nyo po. Which is, ginagawa naman natin. Pag nag-abot na po yan ng 24 hours, pwede na po. Kasi yung chlorine yan, is, ang half-life ng chlorine po kasi is just for 24 hours. Yung sa nawasa. Natin, or sa any public water system. Uh, ayaw lang kasi natin na may chlorine. No? Tapos bu babagsak na kung may sediment, yung mga latak, yung mga bato-bato. Minsan, depende sa lugar eh. Uh, babagsak na. So tinatabo lang natin, lilipat natin sa sprayer natin. Para yung sediments na ano. So ayan po, no, uh, this is the topic that I'm talking about. Agricultural record keeping and management meron po kasi siyang discussions on marketing and markets at saka market surveys and studies and business planning. It is for all types of agriculture. Kalahatan po to mapagulay, mapa ano. Then sa second day is more on yung record keeping. Paano kayo mag-compute kung kumikita ka ba o hindi? No binabayaran mo ba yung tao mo o hindi? And lastly, yung management, how to assess it. Naka-on, ma'am. Katawa <laughs> siya. But anyway. Yan. Wala naman, naka, ano. Sasaya tayo dito eh. Yan. Marami po. This is our website nga pala. You can just click on shop So, ayan. Alam ko marami pa kayong uh, tanong. Sige, go. Habang masaya pa. Hindi <laughs> enjoy din ako sa grupo na to. Babait eh. Saan makakabili ng spawn? Yun lang. Depende sa lugar po, Sir Miasco. Meron po yan. Ang pinakamadaling gawin ninyo kung bibili lang kayo ng spawn, Uh, kumuha kayo sa mga malalaking farm. No? Meron po bang insecticide para sa mushroom? Wala po, Sir Santos. Kaya nga sinabi ko na ang gawin natin is linisin natin yung labas and maglagay tayo ng attractant para dun sila instead sa mushroom. Medyo nalito po ako sa incubation room at growing room. Okay, Mambibian, ganito po yan. Yung incubation room po is yung lugar po na kung saan natin sila pinapalawak yung ating mycelium sa loob ng bag yung growing room naman po is kung saan na natin pinapalabas yung mushroom at binubuksan yung bag sa incubation room kasi wala pa hindi pa natin binuksan pwede naman yan iisang kwarto lang no kung wala pa talagang space kumaliitan pa lang po yung ating uh, proseso kasi yung incubation room, pwede naman i-separate lang. Tingnan mo, nasa likod yung growing area. Wala problema yun. Ayan o, no? nakikita. Ito po, nasa likod. Pero ito, incubating pa lang ito. Pwedeng ihati. Nilalagyan lang namin ito ng trapal in between. Sir, okay po ba yung temperature namin na uh, palibutan po kasi kami blackish water at sa, sa kanipa, one groups? Yes. Pero uh, ma'am Will, Willa, yata yeah, to. Uh, uh, I would suggest, mag, kung okay lang naman, mag-invest kayo ng hygrometer na yung mumurahin kahit na yung 150 lang. 150. <laughs> no? Kasi yung 150 na hygrometer, alam nyo kung tama, at least alam nyo kung dapat ba kayo magdilig o hindi. Okay? So, ano po ideal fruiting house? Kawayan trapal. <laughs> Yun lang. Kawayan trapal. Yun lang po talaga. I discussed that sa ano natin, oh. sa first day. Yung mga posibleng eh, insura. Kasi ang dami nagsasabi na dapat ganito, dapat ganito. Wala po yan sa insura. Actually, ng bahay it's more on how you are processing them no so kahit na ganito lang po bahay na ginawa ninyo it's okay kasi wala naman po eh kahit na nga ganito tapos tatakpan mo lang ng uh, trapal yan yung blue na trapal okay na po yan Okay. Ilang square meters depende sa inyo. Na-discuss na rin po natin yun. <laughs> Ayun, no? hindi kayo nakikinig. <laughs> yung square meters po depende sa dami ng area, uh, laki ng area nyo. Okay? Uh, day one po yun. Sa mga hindi nakapanood, uh, check nyo po yung ating anak ganda ng smile ko dito. Kasing ganda ng smile ko ngayon. <laughs> Sir, tama ba na script yung harap at likod ng fruiting bag kapag fourth flushing? nag scrape po kami sa uh, kung Batman fruiting bag po. Yes, you can do that. Ako, I do that as well sa fourth. Eh, hindi ko dinis yung Batman kasi talagang ano, masyadong even sa every time nag-fruit tayo, tinatanggal kasi. Ano pong gagawin, uh, gagawin sa mga fruiting bag na tapos na mag-flush? Ilang beses na po na flush, Ma'am Vivian? Kasi we, as I mentioned, you can flush even up to five, even seven, even eight times if you properly manage it. Pero pag wala na talaga, sa tingin nyo ayaw nyo nang hintayin siya. Hahatulan nyo na baga pa yung protein bag. What I do is I compost it. Okay. So, uh, it's gonna be in a uh, composting uh, area na naman. And this will be created into kita pa rin. Okay? Kasi, bibenta mo rin as compost. Pwede kasi inoculating compost din. So, any other questions? Last question po. Wala na. So hindi na tayo magkikita except na lang kung mag-join kayo bukas. No? Uh, tomorrow po, we will have our mushroom processing start ng day one ng mushroom processing. If nasayan po kayo sa ating na uh, pag-aralan ngayon, I always would suggest that you continue. Hindi po naman po kasi pwedeng uh, patapos parate no? or isang beses lang may mga naituturo pa or further learnings tayo every time. Pero uh, may mga last na mga questions. Sir, kailan po tagalin ang ring? On the second flushing, you can already take it out hugasan, uh, sa pinakalong tubig and you can reuse it. Kung bibili po kami ng fruiting bag, magkano naman? It would range from 25 to 45 pesos, depende sa area. So, ano best serve size na, uh, nyo sa spawn? I'm using sorghum pa rin po. No? Pero I've also used uh, any type of seeds actually pwede. Munggo nga ginawa. <laughs> Pinagtripan. <laughs> pwede din po. Okay. So yan. Maraming salamat po. Kita-kita po tayo ulit bukas, no? And uh, of course, yan. yung mga alam niyo na, no, kung sino yung mga pinaparinggan natin, you can message me here sa Project Natural Farming. Ah, uh, saka pwede din kayo maging uh, makipag-emailan at saka makipag-text me. If you have questions, clarifications, violent reactions, Continue lang po tayo at uh, atin po yan tutulungan. Sir, anong oras at kailan pwede tawagan? Uh, kung tatawag po kayo, usually mornings is the best time. Huwag lang po yung alas 6 ng umaga. May tumawag na sa akin alas 4 na madaling araw. Uh, sabay, good morning sir. Galing mo. <laughs> Gising <laughs> nyo. Mga panahong nababatukan tayo. <laughs> Tomorrow, uh, yung mushroom processing. I yeah, I do believe it's check ko lang ha. Hindi kasi ako nag-aano. Hindi <laughs> na nakapag Today is the last day kasi ng mushroom processing and I do believe mamban tomorrow, 'di ba? Yes po, sir. 'Yan, o tomorrow po. So, uh, if you want to, you can go to Farmtech Agricultural Learning Center or Philippine Agricultural Webinars, nandun doon po 'yan or doon sa website namin. Okay, so maraming salamat poulet. Thank you very much, and you all have a wonderful afternoon. Keep on smiling.